last ng cleaning namin, napansin namin na may leak itong isang dresser coupling. Sinubukan namin siyang i-adjust pero unfortunately, stuck na siya dahil sa kalawang. Since tubig lang naman yung laman at tolerable pa yung leak, hindi na namin pinatigil yung tank cleaning. Instead, nag-schedule na lang kami ng tamang oras. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang dresser coupling o expansion joint ay ginagamit para pagdugtungin ang tubo na walang welding o thread. Sumasalo ito sa kaunting galaw at may rubber gasket para maiwasan ang pagtagas. At ito na, bubuksan na natin ito at titignan kung ano ang kondisyon niya. Matagal na rin itong coupling na na-expose sa tubig, moisture at corrosion. Kaya expected na natin na may mga parts na medyo mahirap tanggalin. After natin alisin yung mga bolts, isa-isa nating tatanggalin yung followers at ma-expose natin yung gasket. Pero ang pinaka-importante nating i-check is yung gasket or yung resilient rubber. Unfortunately, wala tayong spare nito on board, kaya kung okay pa yung rubber, susubukan nating i-reuse muna ito. Ito na siya. Actually, okay pa ito. Walang cracks at flexible pa naman siya. Pasukat na lang natin sa engine department para maka-order sila. For now, kailangan muna nating i-reuse ito. Itong followers naman, makapal na yung kalawang. Chipping lang kailangan nito, okay na. Importante rin na malinis yung contact surface para maayos ang pagkakasit ng coupling at magkaroon ng proper compression yung gasket. Kaya i-brush natin yung sleeve at tubo. After cleaning, mag-apply tayo ng grease sa mga necessary contact surfaces. Makakatulong ito para ma-protect yung metal mula sa corrosion at para mas madali rin itong i-overhaul sa future. Fortunately, mukhang okay pa naman lahat ng components. Ngayon naman, ibabalik na natin lahat. First, ipasok muna natin yung followers at isunod naman nating ibabalik yung rubber gasket sa proper position. Yung bolts, dahan-dahan nating higpitan pa cross para uniform yung compression sa rubber gasket. Importante itong part na ito. Kapag hindi pantay yung compression, posibleng hindi mag-seal yung coupling at magkaroon ulit ng leak. So hindi natin ito mamadaliin. Make sure na proper seated at secured lahat bago natin tapusin. At yun nga, na-overhaul na natin yung dresser coupling, nalinis, nagrasahan, at na-assemble ulit. Fortunately, okay pa yung condition ng gasket
o resilient rubber. Pero yung replacement, na-identify na natin at ipa-priority order na natin para may available na tayo kapag kailangan na talaga itong palitan. Minsan sa maintenance, hindi naman kailangan na lahat papalitan agad ng bago. Importante na alam natin kung ano pa yung safe gamitin, kung yung kailangan i-repair, at kung paano natin ma-maintain ng maayos yung equipment na available sa atin on board. Another maintenance job completed, and sana hindi na siya mag-leak hanggang matapos yung kontrata ko. Cheers!